Isang malaking hamon ngayon ang kinakaharap ng mga pamilya at magulang ng mga batang may autism spectrum disorder, lalo na sa panahon ng home quarantine. Ito ang naging sentimiento ni Joy Ofresia, National Trustee ng Autism Society Philippines. Anya, sa isang taong may autism, ang mga pagbabago sa nakasanayan ay malaki ang epekto sa behavior nito. Dahil sa ECQ, nagkaroon ng pagbabago sa routine ang mga bata, no? Dahil dati, bago mag-ECQ, pumapasok sila sa therapy, pumapasok sa school, maaring namamasyal din sila. So, dahil sa ECQ, bawal lumabas, they have to stay home. Tapos, ang mga parents, dahil hindi na rin pumapasok sa trabaho, the parents are at home 24/7. So, bago din yon sa mga bata. Kaya dahil sa pagbabagong ito sa routine, nagkakaroon ng anxiety yung mga bata. At dahil sa anxiousness na to, may mga behavioral challenges na ipinapakita yung mga bata. Ang autism spectrum disorder ay isang kondisyon kung saan nahihirapan ng isang tao na maintindihan ang nangyayari sa kanyang paligid dahil sa naiibang development ng kanyang pag-iisip. Hirap din silang makisalamuha sa iba o makapagpahayag ng sarili. Ani Ofresia, mahalaga ang papel ng mga magulang upang makapag-adjust ng mabuti ang kanilang mga anak. Even with the parents, dahil sila ay nagkaroon din ng pagbabago sa routine. They used to be working every day, tapos ngayon nasa bahay sila, walang teacher ang anak, walang therapist yung anak, sila yung kailangang magturo sa kanilang mga anak. Okay? So dahil doon, sila mismo ay kailangang mag-adjust at mag-adapt doon sa pagbabago. So, kasi sila na yung magtuturo eh. So ngayon, with ASP's programs, nagkaroon kami ng online na Ask the Experts kung saan pwede silang magtanong, magkonsulta, ano ba yung mga pwedeng gawin habang nasa ganitong panahon. Dagdag pa ni Ofresia, dapat samantalahin ng mga magulang ang panahong ito upang lalo pang mapalapit sa anak. Sila mismo, pwede silang gumawa ng ibang-ibang activity sa bahay. Isamang magluto, isamang maglinis ng bahay. So, dahil sila ngayon ay magkakasama araw-araw, they can play together with their kid para nga mas magkaroon ng bonding. So, pwede nilang samantalahin yung pagkakataong ito para sila mismo ay may mga activities together ng mas mahaba at mas maraming oras. Payo ni Ofresia, patuloy dapat ang homeschooling ng mga magulang at lalo pang ipakita ang pagmamahal sa kanila. Since we're into the new normal, no? Importante tayo pong mga magulang, we regularly, constantly communicate with our parents, with our teachers, and with our co-parents. Pag-usapan, pagkwentuhan, ano ba yung mga iba't ibang alternatives, options natin sa mga intervention ng ating mga anak. In this way, we will be able to make an informed decision. Ano nga ba yung intervention na ibibigay natin sa mga anak natin? Kaya natin yan. It will be hard, no? Dahil kahit tayo mga magulang mag-a-adjust, we need to adapt to the new normal. Kagaya din ng mga anak natin. Pero lahat naman kaya. Mark Canlas, CLTV 36 News.